Yan, tayo po'y kakain. Tayo po'y kakain ngayon ng ano. Yan. Siya po ay ano, pritong batok, tapos aking ginisa. Tapos fried rice po yung ano, kanin niya. Kaya pong sibuyas ano, yan. Sibuyas na sariwa, yan. Yan. Sili, ayun. Yan, oil na sili. Sili oil. Fried rice. Pag hindi ka po panawisan, sobrang anghang. Yan o. Yan, mamula-mula po. Yung crispy na batok ng baboy, yan. Yun. Tapos yung sili po ating kakainin. Manghang. Manghang, malutong-lutong. Wow. Sili, sarap. Baboy oh. Yan po yung pinarito ko. Ayan oh. Sabi. Sili. Sarap. Anghang. Malutong-lutong.
Pag hindi ka pa naman po panawisan sa sobrang anghang. Quality ang lasa. Hiwag-hiwag na po siya. Pero ang balat niya malutong. Sarap. Suabe. Yan po ang ating video. At tayo po ay tapos na kumain. Maraming salamat at good morning.